Welcome back to our channel. Ako nga ulit si Alvin. Ako si Pia. At ngayon, mag-unboxing tayo ng isang package na hindi ko alam kung saan nanggaling. Nagulat na lang ako, may dumating na lazada delivery at sabi niya, meron pong package. Wow! So ngayon, mag-unbox tayo ng misteryosong package mula sa lazada. So ito na siya. Bigat. Sobrang bigat. Ito na yung misteryosong package at hindi ko alam kung ba't hindi makapagsalita yung kasama ko dito. Feeling ko may kinalaman siya dito sa misteryosong package na to. At ang package na to ay nakakahalagang 2,248 pesos. What? Pero sabi niya para naman to kay baby, so sige. Tignan lang natin kung worth it. Sige. Hindi siya makapagsalita. So, tingnan muna natin. Kasi, based sa mga review, mayroon akong mga review na nabasa na nag-leak ang iba sa mga package na pinadala sa kanya. So, tingnan natin ngayon kung itong package ba natin ay meron din leak. So, kaya mo siya binili para malaman natin kung may leak o wala. Oh, no! Okay. So, first, tingnan natin yung box. At yun. So, may nakalagay naman siyang fragile. So, feeling ko safe naman to. Tsaka, wala namang butas, wala namang basa. So, open na natin. Sila i-expect na talaga. $2,000 later. So, tiny buds. Tingnan natin kung ano laman. Ayun. So, nagkaroon kasi ng baby fair sa Lazada last August 19 to 21. So, grinab ko yung opportunity. And first time namin makakagamit ng mga product ni Tiny Buds. So, tingnan natin kung worth it ba siya. So, ayun. Promise, hindi ko alam to. Oh, no! Kinakabahan ako. Baka iba yun naman. Feeling ko regalo ko to. Regalo sa akin. Naka bubble wrap pa rin. Ang dami. Yun na yun. So, check natin. So, Kung meron mag-explain mo lahat ng kalokohan mo, okay. Ayun. So, bumili ako ng mga meron kami ibang product na ginagamit para sa damit ni baby, ni Scarlett. Tapos, yung mga meron din kaming ibang mga wipes na ginagamit para sa kanya. So, first time namin gagamit na itong Tiny Buds na mga product. So, check natin yung mga binili ko. Okay, sige. And so, konti lang yung binili ko, pero since sale kasi siya, so yung iba dito mga buy 3, gano'n. So, for gantong price. So, unang product. Tiny Buds Natural Newborn Laundry Wash. So, pang laba. Yes, panglaba siya. So, tatlo yung binili ko dito. Ay, ito, 1, 2. Iba na to eh. Ay, joke. Dalawa lang pala. Dalawa. 3. Ano? Tatlo? Tama, tatlo. Wow! Ayan. So, tatlo.
Pero Tapos, seryoso, hindi niya alam binili. hindi nakalimutan ko kung anong binili ka pa. So, ayan, 3 ng laundry. Tapos, fabric con. Dalawa. Fabric softener. Fabric conditioner. Fabcon. Saan ko nakita si Tiny Buds? Sa Facebook, tsaka sa Instagram. Doon ko natutunan si Tiny Buds. Tapos, meron kasi silang isang live na nanood ako. Doon ko actually nalaman yung sale nila. Tapos, natuwa kasi ako sa mga freebies. Kaya, ayun. Hopefully, maganda yung makuha nating freebie ngayon. Actually, hata namang natuwa ka. Natuwa ka sa mga freebies. Ayan. So, eto nabili ko yung laundry. Nabili ko ng laundry soap. Laundry wash. Nabili ko siya ata ng 600 plus for 3. So, ilalagay na lang namin sa description mamaya yung mga price. Ito mo Hindi ko maalala yun. Pero mura lang, promise. Ito, Ayan. ano to? Natural bottle and dish wash. Ang hugas ng mga bote. So, yan. Kahit pure breastfeed ako, gumagamit pa rin ako ng mga bottles kapag meron sobra or yung mga letdown ko. Pagka-pump ko, nililipat ko siya sa ang tawag dun, sa Bote. body ng baby. Tapos iniipon ko siya. Minsan, pinapainom ko na kay Scarlett within the day kung meron akong ibang ginagawa. So, yung mga, anong tawag dun? Yung mga, One eternity later. yung mga sobra kong gatas, ayun yung pinapainom ko sa kanya. So, meron, ayan, massage oil. So, ayan, massage oil na yan. Kasi nanipis yung buhok ni Scarlett simula pagkapanganak. Tapos nakita ko dun sa ibang mga review nang ginamit nila dun sa baby nila, kumapal naman yung buhok. So, itatry ko siya. Ito, massage oil siya. Hindi lang naman to pang buhok, pwede din to pang body. Wow! Ayan. So, scent siya ng sunflower. Next. Yan, wipes. Ang cute naman ng wipes nila, in fairness. Kasi may panda. Cute. Sa akin ganda ng design kasi pang baby. Ganda ng colors. Yan. At 1, 2, Yan, marami akong biniling wipes. 3, Kasi ngayong 4 months na Four. si Scarlett. Before kasi, nagpupupo siya ng mga 1 to twice a week lang. Pero ngayon, 4 months na siya. everyday na. Oo, daily na siya. Daily na siya na nagpupup or dumudumo. Kaya kailangan na namin ng mas maraming baby wipes. Good for half year na to. Uy, hindi Hindi pa to good for half Hindi year. pa pala. Sorry. Pero since patapos na yung Kaya nga. year, ilang Ito na. months na lang. Next. Ayan, mosquito patch. Maganda to. Gusto ko to. Kasi, Pero ibang brand yung na-try namin na ganito hindi Tiny Buds. kaya nga, pero gusto ko yung gantong product kasi Yung- malaking tulong siya. Mabango, masarap. Oo. Sarap mo yun. Citronella kasi to. So, anti-mosquito repellent siya. Parang ganun. Tama ba ako? So, dalawa yung binili ko. Kasi Effective siya. isa kay Scarlett, isa kay Ella. Para titisa sila. Pero dito naman sa amin, wala naman lamok. Yun, walang masyadong lamok dito. So, if ever lang, kung aalis kami, lalabas kami, ayan. So, para safe. Ano to? Ayan. Batong panghilod. O hindi, ito talaga yung freebie nila, open natin. So, Saglit, ito asan talaga yung yung bottle? binili ko. Wow! Uy, dahan-dahan, bottle yan. Alam ko na kung ano yan. Ako yung natutuwa. Pero hindi siya para sa akin, guys. Dito para sa akin. 2 hours later. Wow. Yan. So, Gerber.
Gerber or Gerber. Hindi ko alam kung paano siya i-pronounce, pero Kumain ayan niyo yung, lang ba sa akin? ayan yung bagong product nila. Gerber or Gerber Organic. So, ito talaga yung ito talaga yung gusto ko makuha sa freebie nila. What? Ayan. So, itong nakuha ko is peas, broccoli, and zucchini. So, vegetable siya. So, kailan ba to? Magsi 6 months, malapit na kasi yung 2 months na lang, mag 6 months na si Scarlett. So, tamang-tama Pwede na to yan. kasi mag-start na siya kumain ng mga mashed food. So, ito, isa to sa papatry ko sa kanya. And nung baby din kasi kami, ganito din yung kinakain namin. So, proven and tested na din. Para kung walang udo. Oh no! So, sige, recap natin. Kung... Saan ba ito? So, all in all, 2,200 something. Yes, 2,200 siya, guys. 448. Ayan. So, So, check. feeling ko worth it naman siya kasi essential siya kay baby. So, magagamit namin siya. Wow! Sa kapang matagalan na, lalo na ngayong pandemic, hindi ka laging makakalabas. So, hindi ka dapat. So, pwedeng to kahit sa bahay ka lang. Andito na lahat. Saka, sale. Ayun, isa yun. So, bumibili lang ako kapag alam kong as in sale talaga. So, kasi kinompute ko pa talaga. no! Bago ko bilhin, kinompute ko siya. So, ang laki talaga ng natipid ko. Kasi parang itong bottle dish sa mall, 198 siya. Pero parang nabili ko lang siya ng less than 150 pesos. Ayun. Tapos, itong sea wipes, meron siyang free na isa. Parang 5 plus 1 siya. Wow! Ayun. Tapos, ito talaga Gerber. So, thank you Tiny Buds and Gerber for the anong tawag dito? Freebie and yung sale na ginawa niyo sa Lazada. So, ayan. Baka naman. Ayan. So, hindi nga pala to sponsored, guys. So, binili namin to, in-avail namin to sa Lazada and kay Tiny Buds. So, you can check their page sa Lazada, Tiny Buds. Also, their Facebook and Instagram, Tiny Buds. And also, si Gerber, or how do you pronounce it? Gerber or Gerber? Ayan, hindi ko sure, pero ayan. Ayan. Thank you! So, for more videos, kindly like, subscribe, share, and hit the notification bell. Follow us also in Facebook, Alvin and Pia. Thank you.